So ayan guys, meron namin JWM. Ito ay Canon. So diesel ito guys. So ang fuel pump ang problema ito guys kasi wala nang ganyan fuel supply sa pump niya. So yan guys, genuine parts yan guys. So bago pang unit. So nagkaroon na ng problema ng ating fuel pump. Hindi man na ating unit. So ayan guys, so di namin pinakakuan na. Paspasan na itong video guys kasi kaya ito guys, pamadalian lang. Na-install na yun guys, yung bago. So dito na guys, so bleeding na. So bleeding na yung mga kasama ko guys, si Jan. Ayan. So kita na lahat yan guys. Sinitin in combination range. So ayan, number na guys, pagpagado pa. So kulang pa rin ang bleeding guys. So hindi ko na rin pinakakita na yun guys. So dyan na sa action na. So yun na guys, mandar na. So na guys, ayan. Ayan. So maraming andar na guys. So na pagkalo na guys. So walang damang ito guys. Ganito eh. Dito pa yun. So sana may nakita ito na sa aking vlog ng araw ito sa ating sa JWM. Maraming salamat po.